Salamat nga po minsan pa, O Diyos, sa iyong lahat ng kapurihan, kapasalamatan, in Jesus' name. Amen and amen. Okay po, tayo pinatapo lang po sa ating gawain. Amen. Let's start that. Natawag po ng ating dating pastor. Diyos. Amen. Isang pagpalang umaga mga kapatid. Amen. Naniniwala po ako na ang Diyos po ay lagi natin kasama. Amen? Amen. Amen po ba? Amen. Patungo po yung iyong mga magkama, kapatid. Hallelujah. Kuriin po ang Diyos. At sarap po ng pagkakataon mga kapatid, meron po nakilang mensahe o kayong purpose ng Panginoon. Amen. Yung mga pangyayari po na ito, alam po na meron pong nagis na iparanas o paalam sa atin ng Panginoon. Amen. Kung titingnan natin mga kapatid, sa mga nakalipas na taon, mga nakalipas panagdaan na panahon, hindi naman po yung nangyayari sa atin ay ngayon lamang nangyayari. May mga pangyayari na po before. Amen? Mas malala pa nga katulad po ng black death na nangyayari po sa Africa. Napakarami po ng mga namatay. Yung iba po, sa million, sa atin po ngayon, hindi na po yung namamatay. Amen. So, ibig sabihin mga kapatid, yung nangyayari po ngayon, isang warning lamang po sa atin. Maalala po, na higit po sa lahat, meron pong Diyos na may control ang lahat. Amen? So, bago po tayo magsimula, tayo nga po yung manalangin. Yes, Lord, hallelujah. We praise your name, God. Hallelujah. Lord, hallelujah. Nasusulat po, O Diyos, ang langit ay yung krono, O Diyos. At ang lupa, Panginoon, ay tuntungan lamang na iyong mapapanginoon. At napakadakila, O Diyos, ang iyong pag-ibig, O Diyos. Maging ang iyong habag at biyaya po ngayon ay napakayaman, Lord God. O Diyos, kayo po Lord God, ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Sarah, at Diyos ni Jacob. Kayo po Lord God, ang Diyos ng mga buhay, Panginoon. Kayo po, O God, ang Diyos na nagligtas kay Daniel, O God. Hallelujah. Mula po sa mga sa lions dyan, O Diyos. Kayo po Lord God, ang pinamamalakayan, O God. Ishadak, Meshach, and Abednego, Panginoon. Kaya po sila, O Diyos, hindi po nasunod sa horno, O Diyos. Lord, kayo po, O Diyos, ang nagbigay ng lakas, O Diyos, anointing, Panginoon, kay King David, O Diyos. Hallelujah. Upang sa ganun, Lord God, patuloy niya kitiklara, O Diyos. Hallelujah sa kanyang pakikipaglaban kay Goliath na kayo, O Diyos, ang dakilang Diyos na nagligtas po sa kanya. Lord, hallelujah, ang iyong kapangyarihan, O God, hindi po nagbabago, O Diyos. Sapagkat nasusunod, Lord, kayo po noon, ngayon, at magpakailanman. Ang mga dakilang gawa ninyong ginawa ng araw, Panginoon, maging sa oras nito, Lord God, kaya niyo pong gawin, O Diyos, sapagkat, Lord God, kayo po Diyos na makapangyarihan. Ang lahat po ng bagay, O Diyos, ay nasa control po, Lord, lalo yung iyong kapangyarihan. Nagilang Diyos, narito po yung mga iyong, Lord God, sa kabila, O Diyos, hallelujah, na meron po kuwanan din ngayon, Panginoon, nais namin, O Diyos, na patuloy, O God, na sama-sama magpuli sa iyo, O Diyos. Nais namin, Panginoon, na sama-sama, Lord God, upang patuloy, O Diyos, na marinig, Lord God, ang iyong mensahe sa araw na ito. Panginoon, hinihiling namin, O Diyos, bigyan mo, Lord God, ng kapangyarihan ng iyong salita, O Diyos, upang sa ganun, O Diyos, ito'y maging lakas po sa amin, maging encouragement po sa amin, Panginoon, tali na higit sa lahat, O Diyos, kayo po, O Lord, ay patuloy po namin para palatayahan, Panginoon. Sa iyong lingkod, O Diyos, na gagamitin, Lord, use me only, O God, sa footstool, O Diyos, tapakan, Lord God, ng iyong pao, O Diyos, upang ikaw, O Diyos, ay patuloy na malalaki, Panginoon. And Lord, hallelujah, as we hear your word, as we listen to thy word, Lord, open our heart, O Diyos, hallelujah, make it receptive, O Diyos, sa iyong mga salita, Panginoon, upang yung fear, O Diyos, yung takot, yung doubt, yung worries, O Diyos, ay mapalitan, Panginoon, hallelujah, ng faith, O Diyos, isang pananampalataya, Panginoon, na may taglay na, hallelujah, hallelujah, peace, O Diyos, peace that transcends all understanding, Panginoon, kapayapaan, O Diyos, na siyang mag-iingat, Lord God, sa aming puso at isipan, O Diyos. Hallelujah, dahil po, Lord God, sa presensya po, O Diyos, na aming Panginoon Jesus. Salamat, O Diyos, sa umaga na to. Lord, we claim, O Diyos, and we declare, O God, hallelujah, that we are fully protected by the blood of Jesus. We claim, O God, and we are declaring, Panginoon, hallelujah, that this place, O God, hallelujah, is under your power, O God. Salamat, O Diyos, purihin ka, Panginoon, to your own glory, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah.
Sa bawat panahon, mga kapatid, hallelujah, simula pa nung una, nananatili po na ang Diyos ang may control ng lahat. At sa bawat pangyayari po, hallelujah, ang Diyos po ang may control ng lahat. Amen. Ang topic po natin yan is God's purpose. Ano po ba ang purpose ng Lord kung bakit dumaranas tayo ng epidemia o pandemic disease sa araw na ito? Amen. Ang sabi po sa Romans 8 verse 28, ang sabi doon, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose." Ibig sabihin, lahat po ng pangyayari, mga kapatid, ayon sa Biblia, ay nangyayari po para sa ikabubuti nating nagmamahal sa Diyos sa atin naman na kanyang mga ginawa. So may purpose po ang Panginoon. Amen? Sa bawat pangyayari sa mundo, may purpose po ang Lord. Alam niyo po ba kung ano yung purpose ng Lord sa inyong buhay kung bakit nangyari itong pangyayari ngayon? Amen? Alam niyo po ba, mga kapatid? Amen. Kapag sinabi pong epidemic, kasi ang pag-usapan natin ngayon ay pandemic o kay epidemic. Ang ibig kong sabihin ng epidemic is, ayon po kay Google's, ay parin Google's, a widespread occurrence of an infectious disease in a community at a particular time. Ito daw po, mga kapatid, is yung widespread occurrence, pagkakaroon ng isang sakit sa isang community at a particular time. Ibig sabihin, kapatid, yung sakit po na yun, yung pandemic po nangyari ngayon ay temporary lang, hindi po ito permanent. And sooner or later, kapag po natapos po yung purpose ng Lord, kung bakit hinayaan niya na magkaroon po ng sakit na ito, matatapos po ito, mawawala po ito. Amen? Katulad po ng mga sakit na nangyari na ako nung nakaraan, amen, dahan-dahan po yung mga sakit na yung nag-disappear. Ang AIDS po nung araw, wala pong gamot. Ngayon, may gamot na po, di ba? Ang TV, television, tuberculosis. Amen? Noong araw, wala akong gamot, mga kapatid. Ngayon, may gamot na po ang TV. Ano ba yung mga sakit na nakakaawa o kay nakakamatay na iloob ng Lord na hinayaan niya na hanggang ngayon ay nag-exist pero i-provide po ng Lord yung gamot? Ito po, mga kapatid, para paalalahanan po tayo ng Diyos na sa lahat po ng bagay, ang Diyos po ang may control. Amen? Yung number one, sabi doon, don't twist this epidemic. Huwag daw po nating hayaan na yung nangyayaring ito ay mabaliwala lamang. Of course, marami pong tao ang namamatay, maraming tao nagkakasakit. Yet, bilang Christian, ano po yung pinapatid ng Diyos sa iyong puso kung bakit nangyayari yung sakit na ito o yung pandemic na ito? Sabi dito, number one, if you do not believe that the epidemic is allowed by God, you will waste the epidemic. Sabi niya, kung hindi ka naniniwala na epidemya o yung sakit na ito ay inalaw ng Panginoon, mawawala daw po yung kabuluhan kung bakit inalaw ng Lord na mangyari itong epidemya na ito. Alam mo ba yung purpose ng Lord kung bakit may epidemya na ganito? Amen. Nais kong malaman po, maunawaan po natin, mga kapatid, ay marami pong bagay na inaalaw ng Lord. Hallelujah. Maging sa Bible. Amen? If we look on the story of Job, makikita natin doon, mga kapatid. Diba? Inaalaw ng Diyos na si Job ay subukin ni Satan. Amen? Si Satan pong nagbibigay ng pagsubok, hindi po si Lord. Pero inaalaw po ng Lord. To prove kung ganun ba yung ka-faithfulness ni Job sa kabila po na siya ay tumaranas ng pagsubok. Ano po yung ginawa ng kwan ni Satan ay inalaw ng Lord sa buhay ni Job? Pag pinasa po natin yung Job, sa first stage, lahat po ng mga ari-arian ni Job ay inalis. Amen? Kasama po dito yung buhay ng kanyang mga anak. Inayaan ng Lord na mangyari yun. Why? To test Job. Job is a righteous person. Subalit, inayaan ng Lord para po tingnan kung sabi kasi ni Taylor, totoo ba? Narapat? Mananampalataya pa ba yan? Eh, paano hindi mananampalataya? Lagi mong pinagpapala. So, ginawa po ni Lord, okay, sabi niya, take away yung kanyang kayamanan. Yan po, kung kukunin niya yung buhay. So, ginawa po ni Satan, kinuha niya lang yung kayamanan. Amen? Then, yung second stage, sabi ng Lord kay Satan, nakita mo ba ang aking anak na si Job? Sabi niya, hindi nagbabago yung faithfulness niya, ganun pa din. Sabi ni Satan, subukan mong saktan yung kanyang katawan. Kundi,
itatakwil ka niya. Ano pong sabi ng Lord? Okay, do it. But, sabi niya, huwag mong pukulin yung kanyang buhay, ibig sabihin ko siya papatayin. So, ano po yung nangyari? Kay, ang nangyari po kay Job, nagkaroon po siya ng maraming sugat. Amen. Subalit ang sabi ng Bible, hindi po nagkasala si Job. Kahit po gumana siya ng ganun, kadami pang sugat, hindi po nagkasala si Job. Ano po yung nais kong maunawaan natin sa panahon na tumanampal? Ano yung hindi nang paunawa sa atin ng Lord? Ang gusto ko ng Lord, maunawaan natin, brad, na sa kabila po ng pinagdadaanan natin, sa kabila po ng sitwasyon sa ating paligid, ang Diyos po ang may control ng lahat. Amen? Ang sabi po sa Lamentations 3 verse 37, who can command things to happen without the Lord's permission? Sino bang makapagsasabi o makagawa ng isang bagay na hindi pinapahintulutan ng Diyos? Wala po. Amen? Kaya ang sabi ng Biblia, kung ang Diyos ay kasama natin, sino ang magiging kalaban natin? Wala po. Amen? Yet, ina-allowed ng Lord, mga kapatid, na mangyari ito upang paunawa sa ating, paalala sa atin na mayroong Diyos sa langit. Diyos na may control po ng lahat. Amen? Pangalawa po, if you only rely on outside protection instead of seeking comfort from God, you will waste this epidemic. Amen. Sino ba ang nagnanais na, okay Lord, pagalingin mo na ako sa physical, hayaan mo na natin yung buwan, yung spiritual. Umalingin ako sa physical, Lord, ito lang yung gusto ko. Minsan, we are asking God, Lord, please heal me. Alisin mo yung aking sakit sa tuhod. Alisin mo, Lord God, yung aking ubo. Yung aking sakit sa likod, alisin mo, Panginoon. Pag gumaling na tayo, nakalimutan po natin mga kapatid na higit po sa lahat yung kagalingan physical ay yung kagalingan spiritual. Amen? Yung physical po natin, do, kailangan po na walang karamdaman, kailangan po na gumaling. Ang mas mahalaga po sa Panginoon ay yung tunay na ikaw, yung ating kaluluwa. Sinasabi po ng Biblia na tayo po ay spiritual being. A soul with body, hindi po a body with soul. May description ng isang tao, isang kaluluwa na binigyan po ng katawan. So, to that point of view, makikita natin mga kapatid na mas mahalaga po yung ating kaluluwa. Yan, sinabi rin naman ng Biblia, na alagaan po natin yung ating physical. Bakit? Sa isang mananampalataya, ang physical mga kapatid, yung katawan, ay templo po ng banal na Espiritu ng Diyos. Amen? So, meron kang responsibilidad na alagaan po yan. Amen? Ang sabi po ni King David, sabi niya, some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Pag titingnan natin ito, ang ibig kong sabihin, marami daw ang nananalo sa sarili nilang lakas. Nakala nila mapagtagumpayan nila yung mga bagay-bagay na kanilang pinagdadaanan sa pamamagitan po ng sarili nilang lakas. Yan sinasabi ni King David, but we trust. Nananampalataya kami sa pangalan ng Diyos ng aming Panginoong Diyos. Bakit? Ang kapangyarihan, kapatid, ay wala mo sa atin. Sabi nga ng Bible, ni, sa pag-tawag dito, yung anxiety natin hindi nga makakadagdag ng isang oras sa ating buhay. Maging yung bilang ng ating buhok, sabi doon, alam po ng Diyos. Ibig sabihin, mga kapatid, kailangan yung ating pagtitiwala sa kabila po, mga kapatid, na meron tayong pagdaranas o dinaranas ng mga problema, tayo po ay magtiwala sa pangalan ng ating Diyos. Amen? John 14 verse 14, ang sabi doon, ano man ang hilingin niyo sa pangalan ko, sabi ng aking Panginoon, gagawin ko. Amen? Sa John 14 verse 13, bakit ko gagawin doon? Ang sabi ko doon, para ma-glorify po ang Diyos, para mabigyan, para matiyan ang Diyos. Amen? So, aside po, doon sa mga kapatid, pag nanais natin na gumaling sa ating mga sakit, karamdaman, physically, kasi isa po yan sa purpose kung bakit tayo tinubos ng ating Diyos sa cross of Calvary, kasama po yung healing physical. Higit po na mahalag po mga kapatid yung healing spiritual. Amen? Pakanatsain po natin na lalo po tayong mapalapit sa ating Panginoon. Amen? Amen. Palapag nga po natin ang Panginoon. Number 3, if you refuse to consider death, you will waste this epidemic. Sino po yung natatakot sa atin na mamatay? Alam ko po, lahat po tayo ay may takot na, Lord, baka kunin muna ako. Yan ang sinasabi po ng Biblia, to live is Christ, to die is gain.
bakit sinabi ng Biblia na yun? Sapagkat alam ng Diyos na sa ating mananampalataya, mga kapatid, kapag namatay po tayo, tapos na po yung ating paghihirap. Amen? Maliwanag po yung sinabi sa Revelation chapter 21 na wala ng pag-iyak, wala ng gutom, wala ng sakit, kapighatian kapag po tayo po ay sumakabilang buhay. So, sino pong gusto sumakabilang buhay ngayon? Alam ko, wala po. Amen? Praise God. Ipag-pray po natin na sa tamang perfect time ng Lord, mangyayari po ito. Amen? Come on. Seryoso kayo, mga kapatid. Praise God. Pag-aralan natin ng Panginoon. Opposite of faith. Ibig sabihin, ang takot daw ay kabaliktaran nito ng pananampalataya. Amen? Kung napanood niyo po yung palabas mong Tuesday, napakagandang message po yun kay Pastor Joey. Fear brings anxiety, doubt, and worries. Kaya ka kapatid, merong anxiety o kabagabagan, kaya ka brad nag-worry, kaya ka nag-aalin lang kapatid dahil meron kang takot sa puso. Amen? Yun pong sabi. But faith gives hope, peace, and joy. Ang kabaliktaran ng pananampalataya ay ano po? Pag-asa, kapayapaan at kagalakan. Ito po yung gustong ibigay sa atin ng Lord, mga kapatid. Kaya sa panahon na to, sa kabila po na nangyayari nito, panatilihin po natin yung ating pananampalataya. Sapagkat kung meron po tayong sapat o tamang pananampalataya, hindi po tayo mag-worry, hindi po tayo magda-doubts, hindi po tayo magkaroon ng mga anxieties, kundi ang meron po tayo payapa. Lord, alam ko na ikaw ay makapangyarihan. Iingatan mo ako, Panginoon. Yun ang sabi mo eh. Papagalingin mo ako, Lord. Pangako mo yun. Ibig sabihin, mga kapatid, nandun po yung ating pag-asa. Ang sabi ko pabalik, ang sabi ko kanina, ang sakit na ito ay temporary lang. For sometimes, makabukas, malala itong sakit nito. Amen? Yun po yung kapayapaan sa Kristiyano. Alam niya na lahat ng bagay ay nasa kontrol ko ng kanyang Diyos. Kapayapaan, napakalagang kapayapaan, mga kapatid. Sapagkat yung kapayapaan na meron sa iyo, ang mag-iingat ng iyong puso at isip, yun po yung sinabi, di ba, sa Philippians, iingatan yung ating puso sa ating, yung ating isipan sa pamamagitan po ng ating Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid, yung faith po na yun ang magbibigay sa iyo ng peace. At kung hindi nawawala yung peace, sigurado, nandun po yung joy kagalakan. Amen? Ecclesiastes 7 verse 2, ang sabi ko doon, it is better to go to a house of mourning than to go to a house of feasting, for death is the destiny of everyone, the living should take peace to heart. Alam niyo mga kapatid, unless yung isang tao, hindi siya daranas ng mga trials, ng mga pagsubok, amen, hindi po tataas yung kanyang pananampalataya. Sabi po ng James 1 verse 2 to 3, sabi doon, magalak kayong lagi kapag dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat kapag napagtagumpayan daw po natin ito, lalo po tataas yung ating pananampalataya. Amen? Hanggat po hindi tayo dumaranas ng mga pagsubok, mga kapatid, nangyayari minsan na hindi tayo lumalapit kay Lord. Ah, peaceful ngayon. May sahod naman ako. Okay lang, gumastos tayo. Bumili tayo ng TikTok o ano. Bumili tayo ng mga bagay naman. Okay lang, kahit once na yan. Kahit hindi lang din, sige, bilhin lang natin. Then tomorrow, lockdown. Wala mo ng sahod. Ano pong nangyari sa atin, mga kapatid? It is then na maunawaan lang natin na kailangan pala. During those days, katulad ko ni Joseph. Ano pong ginawa ni Joseph? Nung nalaman ng parowa na may gagawin ang Diyos sa Egypt. Kung sa ganito, test Egypt and the whole world, ibigyan niya sila ng ano yung great abundance. Pagyayamanin sila ng 7 years. After 7 years, anong susunod? Katakot-takot ng famine. Kung saan lahat ng mga tao sa paligid, lahat ng mga bansa sa paligid ay pumunta ng Egypt. Bakit po? Kasi ang ginawa po ni Joseph sa pamamagitan po ng mensahe ng Diyos, inipon niya. Inipon siya within that 7 years. So nakita doon yung pagpapala. Amen. So, if you refuse to consider that, you will waste this epidemic. Mga kapatid, huwag po tayong matakot na mamatay. Yeah? Ang sabi ko ng Bible, alagaan po natin ang ating sarili. Meron po
tayong responsibilidad na alatayin natin sa ating lupa. Huwag po natin ayaan sa pamunta dahil sa ginagawa natin pag-alara sa ating sarili ay mawawala po yung faith natin sa Panginoon. Maapektan po yung joy natin sa Panginoon. Maapektan po yung peace natin sa Panginoon. Maapektan po yung hope natin sa Panginoon. Dapat magpatid, mananatili po yung ating faith. It is our faith that bring us eternity. Yung faith po natin kay Jesus Christ. Hindi po yung malusog na katawan ang magdadala sa atin sa eternity, kundi yung pananampalataya po natin sa Panginoon. Amen? Amen. Praise God. Sabi sa Psalm 90 verse 12, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Lord, teach us to number our days. Maximum days, Lord, maximum years, Lord, 70 years or more. Yet, Panginoon, hayaan mo, O Diyos, na habang kami ay nabubuhay, bigyan mo kami ng karunungan upang sa bawat araw, Lord, makapamuhay kami for your glory and honor. Amen? Number four, ang sabi po doon, dito po ito. Amen? Bear with me. Abang inisa-isa po natin. If you only want the epidemic to stop as soon as possible, ito po yung karamihan na gusto ng lahat. Lord, palisin mo niya yung epidemic na yan. Tama na, Panginoon. Sabi doon, but just to live a normal life without seeking and understood God's will and to cherish Christ more, you will waste the epidemic. Yung purpose ng Lord kung bakit na epidemic ay mawawalang kabuluhan. Kapag po anong gagawin natin? Kung mamumuhay lang tayo ng normal, hindi man lang natin hinanap si Lord o hindi man lang tayo nagbasa ng Bible o nanalangin habang nakquarantine po tayo sa bahay at hindi man lang natin inaasam yung presensya ng ating Panginoon. Sabi doon, mababaliwala daw po yung epidemic. And yung purpose po lang, o kaya yung will ng Lord, yung gusto ng Lord na mangyari sa ating buhay, mababaliwala daw po. Nais ng Diyos, mga kapatid, alam ko po na lahat po ay nag-alala. Subalit nais ng Diyos na kapag nasa bahay tayo, maganda rin naman manood ng YouTube, manood ng TV. Pero huwag naman po sana 24 by 4, halimbawa 24 hours yung a day, 4 hours yung vacation nyo, katulad ko. Amen, puri ng Diyos. 4 days po yung off ko. Amen, puri ng Lord. Eh, puro YouTube, kaya po. Amen. It's a good time, mga kapatid, na sa mahabang panahon na yun ay masahin po natin yung Bible. Amen? Amen po ba? Amen. Napakalaga po yung Bible, mga kapatid. Amen? Ito yung aklat na magbubukas at magbibigay sa atin ng karunungan para maunawaan natin kung ano yung kalooban ng Diyos sa mga darating na araw. Amen? Sabi nga ng 1 Joshua 1 verse, Joshua 1 verse 8, pagbulay-bulayan mo, di ba? Araw at gabi, ano pong purpose? Upang sumagana ang iyong buhay. So, ang secret pala ng success ay nasa salita ng Diyos. Amen? Amen. Philippians 3 verse 8, what is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Jesus Christ, or Christ Jesus, my Lord. For whose sake I have lost all things, I consider them garbage that I may gain Christ. Ano pong sinasabi ni Apostle Paul dito? Sabi ni Apostle Paul, sayang naman yung mga panahon na Saul pa ako. Yung mga pinaggagawa ko noon, sayang naman. Sabi niya, worthless daw yung mga bagay na yun. Simula na nakilala niya si Jesus, naunawaan niya na lahat pala ng bagay na meron siya, worthless, comparing dun sa ano? Comparing dun sa pagkakilala niya kay Jesus Christ. Sabi niya, dapat dun pa nakilala ko ang Lord. Sino pong nagsasabi sa atin ngayon, Lord, sana dun pa nakilala kita. Huwag po natin sayangin, mga kapatid, yung pagkakataon na binigay sa atin ng Lord upang makilala po natin siya. Napakarami pong tao sa labas. Pero alam mo ba, special ka sa Panginoon. Bakit, kapatid? Kasi ikaw, Brad, ay tinubos ng Diyos at meron kang buhay na walang hanggan. Lahat naman po ng tao tinubos ng Diyos. Subalit ang kaligtasan ay matatanggap lamang ng sino? Sila lamang na nagtiwala na ng palataya kay Jesus Christ. Sila lamang na isinugo yung kanyang buhay kay Jesus Christ. Sila lamang na tumanggap kay Jesus Christ bilang Lord and Savior. Sabi doon, for those sake I have lost all things. Amen. Sabi niya po, so kung sinasabi niya doon, mag-paraphrase natin, di parang mawala lahat.
taong nakakilala si Jesus Christ. Sabi niya, I consider them garbage that I may gain Christ. Amen. Hindi ko po sinasabi, mga kapatid, na hindi mahalaga yung ating trabaho, yung ating pamilya, yung iyong bahay, sasakyan, o yung mga bagay na material. Ang sinasabi ko po, mga kapatid, sinasabi na po sa Paul, higit na mahalaga natin ang Diyos sa ating buhay kaysa anumang bagay sa mundo ito. Amen? Kasi pagdating ng araw, yung lahat ng bagay iiwanan natin. Pero ang makakasama lang natin ay ang ating Panginoon. Amen? Please consider that. Philippians 1 verse 20-21. For to me, to live is Christ and to die is gain. Bakit sinabi po ni Apostle Paul ito? It's a simple thing, mga kapatid, na naunawaan ni Apostle Paul na ang kamatayan ay hindi po ito kalugihan, kundi ang kamatayan ay isang, yun po sa Tagalog yung gain? Ano Tagalog yung gain? Okay? Ibig sabihin dito, mga kapatid, kung ipaparaphrase ko po, ibig sabihin, kapag ikaw ay namatay, hindi ka nalulugi, brad, kundi marami kang bagay na tatanggapin. Maliwanag po yun kasi bakit po, sinabi po na atlang sa akat ng Revelation na sa tulad sabi ko kanina, wala na po maghihirap. Yun ay kung tunay po natin na tinanggap, kung tunay po natin tinanggap ang Panginoon sa ating mga buhay. Amen? Subalit sa mga wala pong Kristo sa buhay, ito po yung problema, mga kapatid. Amen? Yung opposite po ng heaven, doon po sila mapupunta. So, isolwin po natin yung ating mga mahal sa buhay. Pagkakataon nito, para abutin din po natin sila. Amen? Share the word to them. Share the gospel to them. Amen? Sa Philippines po ngayon, hindi sila makapagsimba. Alam niyo pong ginagawa nila? Nagde-devotion po sila. Amen? Nagkakaroon po sila ng, tao dito, ng Bible challenge. Amen? Sino po nakasagot ng Bible challenge kahapon? Birthday boy po natin. Hallelujah. Kaya lang po, doon sa second question, may violation. Amen. Sayang naman yung kwan. Sayang naman yung price. Amen. Okay. Number 5 po. Tuloy po natin, mga kapatid. Okay lang po ba? Amen. Kasi pa po tayo. Amen. Number 5. If you have spent too much time reading the information about the epidemic but you don't have enough time to read the Word of God, you will waste this epidemic. Amen. Bakit sa mundo na ito o sa panahon na ito, napakarami pong takot sa coronavirus? Dahil po, pagdaki nating binabantayan yung kalagay sa news. Minsan, mga kapatid, fake news na yung pinaniniwalaan pa natin. Minsan, may nagsesend, nagsishare sa group tungkol sa kung ano-ano. Meron pa ngang TikTok eh. May nagsishare sa group, mga kapatid. Yet yung mga share minsan, mga fake news. Paano nyo po malalaman na fake news? Kasi, katulad ng number of death, ganito na kadami. Yet, yung sinasabi ng WHO, ganito pa rin. Maaring tama, mga kapatid, kaya lang, yung mga negative po na news, yung mga news po na nababasa natin, mga worldly news, especially when it comes to coronavirus, magbibigay po ito sa atin ng pag-alala. Ay, lima na ang merong coronavirus sa amin. Isa na sayang po. Praise God. I believe, mga kapatid, na wala kong anak ng Diyos na tatamaan ng coronavirus. Naniniwala ko. Kasi yun po yung prayer natin. Sabi nga, lagi dinideklara natin mga pastor, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Ibig sabihin, mga kapatid, kapag dineklara mo, Lord, walang isa man sa amin na tatamaan ng coronavirus kasi, bakit? Nananampalataya kami, Panginoon, na kami ay pinuberan mo ng iyong banal na dugo, then believe it. Amen? Paniwalaan mo kasi yun ang sinabi ng Bible. If you doubt it, yun po yung problema. Meron po tayong fear, mga kapatid. Hosea 6 verse 3 ay sabi, let us acknowledge the Lord. Let us press on to acknowledge Him. Patuloy daw po natin kilalanin ang Diyos, mga kapatid.
sa kabila agad ng mga nangyayari sa ating paligid, sabi nga sa Psalm 91, di ba? 1,000 man ang bumagsak sa aking harapan. 10,000 man ang bumagsak sa ako kayong patay sa aking paligid. Sabi doon, patuloy akong magpagtitiwala sa aking Diyos. Bakit? Sabi ng Panginoon doon, di ba? Sa verse 16 ng 91, sabi niya, sila ng mga tapat sa akin ay aking ililigtas, sabi ng Panginoon. Sabi niya, bibigyan ko sila ng maayos na buhay, mahabang buhay, at ililigtas ko sila. Diba? Instead, mga kapatid, na mag-focus tayo dun sa mga news. Amen. Maganda rin yung inform. Kaya lang po, kailangan meron tayong word of God para po i-declare, kontrahin po yung mga negative things na yun. Or else, mga kapatid, kung yun laging tinatingin natin sa ating puso't isipan, magiging negative thinker po tayo. Yun po yung gamit ng pan ng salita ng Diyos. Sabi nga ng Sam, sabi nga ng David, aking ingatan yung iyong salita sa ating puso. Bakit? Upang hindi ako magkasala sa iyo. So napakaganda, mga kapatid. Amen? There's nothing wrong with understanding more the epidemic situation. Wala namang problema ba na maalamin natin kung ano ba talaga yung epidemic. But you can't help. Wala ba tayong magagawa? Instead, learn more and lead to a better understanding of God's enthusiasm. You will not waste your time. We must know Jehovah and strive to know the Lord. Ito po yung sinasabi, let us acknowledge the Lord. In everything, let us acknowledge the Lord. Let us press on to acknowledge Him. Patuloy yung mga kapatid, kinalanin natin ang Panginoon. Pangawakan po natin ang kanyang salita at patuloy po na ilagay natin sa ating mga puso, isipan yung kanyang mga pangako. Ito lamang natin yung pwede natin gawin upang mapaglabanan po natin yung fear. Amen? Psalm 1 verse 1 to 3. Amen. Napakaganda pong psalm ito. Amen. Sabi doon, blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Ito pong verse 2. Sabi doon, but whose delight is in the law of the Lord. Amen. Pinagpapala daw mga kapatid yung ang delightment o yung pagnanais lagi ay nasa salita po ng Panginoon. And who meditates on His law day and night. Amen. So, pindin natin ng time, mga kapatid, yung salita ng Diyos, yung Panginoon. Hindi lamang yung kanyang salita, let us feel the presence of the Lord. Kahit po nasakyan tayo, nasa bahay po tayo, kahit nag-group tayo, patuloy po natin pakainaisip, mga kapatid, na maranasan po natin yung presensya at pagsama ng Panginoon. That person is like a tree planted by a stream of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Amen. Napaka- bisa po yung salita ng Diyos. Ano man ang darating na season daw sa buhay natin, sabi doon, it yields its fruit in season and whose leaf does not wither. So inaamihan yung bahawa tayo sa isang puno na sa gilid ng batisan, ano man yung panahon, ano man yung season na darating, nananatili po siya healthy. Nananatili po siya namumunga. Amen? At ang sabi doon, whatever they do, prospers. So sa mga tao pala, ang puso ay nasa salita ng Diyos, ang puso ay patuloy na nag-remedit ng salita ng Diyos, ano man yung gagawin po, mag-prosper. Amen? Number 6, if you treat your sin as casualty as before, you will waste the epidemic. Amen? Have you ever searched? Tingnan po ba natin kung ano ba yung ating mga bagay na nagagawa pa rin na hindi po nakakapagbigay kalungkuran sa Lord. Meron pa po dito mahiling magsalita ng puto ng cinta. Amen. Meron po ba dito mahiling gumawa ng mga bagay-bagay na hindi po nakakapagbigay kalungkuran, nakapagbigay kalungkuran sa Lord. Amen. Meron po ba kayo? Amen. Tapang nga po natin ang Panginoon. Amen. Tolerating sin, just like when the epidemic didn't come. Ganun pa rin po ba yung ating lifestyle, mga kapatid? Yung magagawa natin na bagay na hindi ka nakapagbigay ng lukuran sa Lord. Kapareho po nung wala pa yung epidemic o yung sakit na ito. The epidemic is used to destroy the desire of sin. Ano po yun? Pride, greed, hatred, irritability, laziness, procrastination, all these are enemies to attack. Amen. Don't just think about fighting the epidemic, but think about fighting your lust together with the epidemic.
Amen. Ang sinasabi po dito, mga kapatid, habang tayo po ay naka-quarantine, patuloy po natin na i-search yung mga bagay. Tingnan po natin, balikan po natin yung mga bagay na nagagawa pa natin. Nandun pa ba? O hindi pa ba natin fully sinusuko kay Lord yung mga bagay na hindi po nakapagbigay kaluguran sa Kanya? Yung mga kasalanan na ginagawa natin, patuloy pa rin po ba natin ginagawa? Siguro, it's time naman na i-search po natin yung ating sarili. Let's check, Lord. Ano pa yung mga bagay, Panginoon, na nagagawa ko na hindi nakapagbigay kaluguran sa iyo? Isuko po natin sa Panginoon, mga kapatid. Yun po siguro yung reason kaya ang Lord, binigyan niya tayo ng time na mag-stay sa bahay. Hindi lang, maaaring, not on our own will, kasi government na po ang naging po sa to. Diyan lang kayo sa bahay. Huwag kayong lumabas sa Manila po ngayon at Maka, if I'm not mistaken, 24 hours na sila. So, kung dumating yung 24 hours ka na nasa room, boring ba? Bas, may YouTube naman. Paano pag walang internet? Meron naman ako naisip na movies. Paano pag wala ng kuryente? Uyan na. Kaya ang ibig ko sabihin, mga kapatid, yung mga bagay po na ginagawa pa rin natin na hindi ko lang mag-progress kami po, hindi na natin sa Panginoon. Don't think na, Lord, sa kanan lang, ibigay ko muna yung kalahati, pero yung isang kanan, yung kaliwang kamay ko, Lord, huwag muna. Alam niyo, sabi ng Panginoon, katulad niya ito sa isang, ano po, yung sin daw ay nahanin tulad sa maliit na yeast. Kapag inilagay yan sa isang bungkol ng kwan, ng dough, ano po yung dough sa Tagalog? Harina. Ang nangyayari po, umaal sa iyong harina. Ibig sabihin, yung maliit na kwan ng kapatid ay meron pong epekto dun sa buong dough. Ganun din tayo, Brad. Yung maliit na bagay din hindi pa natin isusunod sa Lord, maaaring gamitin ito ng kaaway upang muli po tayong bumalik sa mga gawain makamundo. Kaya, isuko na po natin ito sa Panginoon. Sabi doon, for what does profit a man if he gains the whole world and lose himself or be cast away? Ano daw ang mapapala ng isang tao? Magamitan man niya yung buong mundo, yet, mawawala naman niya yung kanyang nag-iisang kaluluwa. Amen? Tandaan po natin, mga kapatid, yung kaluluwa natin ay meron pong eternal value. Napakalaga po sa Panginoon. Number 7. And the last, ito na po ba kayo? Sige nga po, pumalakot yung mga tulog. Isip pa. Number 7. If you do not make good use of this epidemic and make it an opportunity to witness to the true and glorious Christ, you are wasting the epidemic. Isang problema sa tao, mga kapatid, kapag natakot yung tao, nagtatago yan. Amen? At yung mga purpose niya sa buhay, minsan nakakalimutan. Ay kasi meron pa ngayong coronavirus, huwag muna tayong mag-share. Amen. Hindi ko po sinasabi na pumunta sa kanya at mag-share tayo, bubulihin nila kayo. Amen? But, if there's opportunity, kausap natin maghapon yung ating asawa, yung ating anak, yung ating magulang, kung may pagkakataon na share natin yung gospel, gamitin natin yung sitwasyon para yung, alam niyo, yung mga tao sa Pilipinas ngayon may takot eh. Marami na yun na pag sinabi mo, Lord, naghahanap sila ng panang pwede masasandalan. Kasi nga po, yung takot, pagka nakubayan ito, masisira po yung pa yung pag-iisip. So naghahanap sila ngayon ng masasandalan. It's time to share the gospel sa mga mamamalo natin sa pagbuhay. Maging mga kapatid, yung ating kasama sa company, in a small conversation o kaya sa isang simple conversation, pwede mong i-share si Jesus sa kanya. Amen? Amen po ba? Amen. May pagkakataon po ba tayong binibigay sa ating mga kasama sa bahay? Bigyan natin sila ng time, mga kapatid. Kasama mo na rin lang maghapon. Amen? Sharean mo na ng salita ng Diyos. Amen? Kaysa ikaw ang sharean niya. Amen? Nangyayari niyo, sir, baliktad. Pag si San Miguel ang shinare sa inyo, problema. Pero pag si Jesus ang shinare niyo sa kanya, yun. Hindi po magiging problema. Amen? Sabi po doon, if you do not make good use
of this epidemic and make it an opportunity to witness to the true and glorious Christ, you are wasting this epidemic. Christian do not appear by accident anywhere. Hindi po tayo mga kamintaging Christian dito for nothing. May purpose po ang Lord. Amen? God is a purpose for all Christian in any situation. Even at this moment, we remain as light and salt of God in this world. Kahit sa panahon na ito, mga kapatid, na maraming takot, panahon na ito na maraming nahihirapan sa buhay, kahit ikaw, brother, ay nahihirapan sa buhay, as long as nandun yung pananampalataya mo sa ating Panginoon, you remain as light and salt of God in this world. Amen. As sin at ilaw po tayo ng Panginoon, we are here at this moment to be light to those who are in fear and worries. Yun ang purpose na isang Christian, kapatid. Narito po tayo upang maging ilaw at asin sa mga tao po na merong takot. Amen? At may mga pag-aalala. To encourage them as we bring them closer to the Lord. Encourage po natin sila by the word of God as we bring them closer to the Lord. Think of what Jesus said. Amen? Ang sabi pa ng Panginoon, they will lay their hands on you and persecute you. Sabi po doon, Luke 21:13, but for all of this, they will seize you and persecute you. They will hand you over to synagogues and put you in prison. And you will be brought before kings and governors and all on account of my name. And so you will bear testimony to me. Maaring dumating sa point, mga kapatid, na ganito. Amen? Dahil sa ating pananampalataya sa Panginoon, maaring may mag-persecute po sa atin. Amen? Iyan, nabigyan naman natin yung glory sa Panginoon. Amen? Maaring po na may magalit sa atin. Amen? Katulad ng magkasama ko na Saudi. Amen? Isa, nagagalit po sila. Magkano'ng nagalit sila, tumahimik na naman po. Amen? Kasi lagi po nilang sinasabi, tatuloy yung Diyos natin, hindi daw po pwede. Sabi ko nga, hindi naman tatuloy yung Diyos namin, isa lang yung Diyos namin. Amen? Yan, nirebel niya yung kanyang sarili. Hindi po nila maunawaan. Ganun pa mo, mga kapatid. Ang sinasabi ko dito, kapag sineshare natin yung gospel o yung salita ng Diyos, maaaring persecute tayo. Maaaring may magalit tayo. Maaaring tayo po ay iwanan ng ating mga kaibigan, itakwin ng ating mga magulang. Amen. Subalit alam ko na ang Diyos po ang mag-guide sa atin. Amen. Therefore, the epidemic is also a good opportunity to witness for the glory of God. Amen. Sa panahon po, mga kapatid, kung saan meron pong troubles, o kaya meron sakit na naranasan ng buong mundo, willing po ba tayo na ibahagi ang pagliligtas na ginawa sa atin ni Jesus Christ? Hindi po kailangan, Brad, na lumabas ka upang i-share yung gospel sa labas. Na sa panahon po natin ngayon, advanced na po ang technology, mga kapatid. Amen? Sa YouTube, sa Facebook, nakapag-Facebook po tayo 24/6, 24/5. Sabihin na natin yung 2 days po doon ay kung saan-saan. Yet, mga kapatid, share po natin yung gospel ng Panginoon. Amen? So, huwag po natin sayangin yung pagkakataon na pinagkaroon sa atin ng Lord. Yung pandemic, yung sakit na ito, sabi ko kanina, ay hindi po permanent. Ito ay temporary lamang. Sabi nga po ng Juan ng Mateo 24, ay nasa last days na po tayo. Napakapalad nga po natin kasi beforehand na mangyari itong mga bagay ito, winarningan na tayo ng ating Panginoon. Tayong mga mananampal tayo kay Kristo, alam na natin, Brad, kung ano yung mga mangyayari. Paano yung wala pang faith sa Panginoon? Paano yung wala pa sa Panginoon? Alam na natin, Brad, meron pong earthquake, meron kapigatian na darating, meron pong tagdoto, meron sakit, karamdaman na darating. Alam natin na lahat po tayo, mga Christians, ay persecuted one day. Yet ang sabi ng Panginoon, siya na mananatili hanggang wakas ay siya lamang ang maliligtas. So, sino pong gustong pumunta sa heaven? Manatili po tayo, mga kapatid, sa pananampalataya sa Panginoon. Ano man ang darating sa ating Panginoon, sabi doon, keep your faith in the Lord. Amen? Conclusion. Remember that you are not alone. Hindi po tayo nag-isa. Sabi ni Jesus sa Matthew 28:20, sabi niya doon sa sabi, diba, go and preach the gospel.
pinakagustong-gusto mong part ay yung huli po. Amen. Na kapag ikaw ay gumawa para sa Panginoon mga bagay na gusto mong gawin, for God's glory, ang sabi doon, I will always be with you till the end of time. Sabi ng Panginoon, sasamahan kita hanggang sa uling panahon. Ibig sabihin na, hindi po tayo nag-isa. Kasama po lagi natin ang Panginoon. Amen. At ang sabi po ng Philippians 4:19, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Ano man ang pinagdadaanan natin mga kapatid? Kapatid, remember na patuloy po tayong tutulungan ng Panginoon. Patuloy na i-provide ng Lord yung ating mga pangailangan. Don't worry po. Patuloy lang po tayong manampalataya at magtiwala sa ating Diyos. Amen? Amen. Tayo mapitumayo. Hallelujah. Hallelujah.